Opo, Tay. Hana, pinag-aral kita kahit mahirap para sana sa kinabukasan mo. Bakit mo nagawa to? Ngayon, na walang parang bula ang mga pangarap ko para sa'yo? Uy, si Hana to ah. Hana! Migs, ikaw na ba yan? Kamusta ka na? Okay lang ako, Hana. Simula nung hindi pumasok si Chris, di ka na rin pumasok ah. Kasi nagka-problema kami sa pinansyal. Si Chris naman, wala na kaming balita sa kanya. Ha? Akala ko nagtanan kayong dalawa noon. Hindi ah. Ayos, liligawan ulit kita. Maganda na ang trabaho ko, Hana. Nga pala, sino yung kasama mo? Kapatid mo? Ito? Anak ko. Ano? May asawa ka na? Wala pa. Eh, paano ka nagkaroon ng anak kung wala kang asawa? Ganito kasi yun. Nabuntis ako ni Chris. Mula nung nalaman niya nabuntis ako, hindi na siya nagpakita. Loko-loko talagang Chris yun. Di ba sinabi ko naman na sa'yo noon na babaero siya? Yun na nga eh, yung pagkakamali ko. Sana naniwala ko sa'yo. Di ka niya pinanagutan? Pwede bang manligaw ako ulit sa'yo? Madami namang dalaga dyan na pwede mong ligawan. Bakit ako pala disgrasyada? Alam mo naman, Hana, na ikaw yung first love ko. Kaya hindi kita malimutan. Kaya hindi na rin ako naghanap ng iba. Sa iba mo na lang ibalang yung pagmamahal mo sa akin, Migs. Muna na kami, Migs. Tara na ka na. Hindi kita susukuhan, Hana. Mula noon hanggang ngayon, mahal pa rin kita. Tatay! May dala ko sa'yo! Tinapay at kape. Salamat apo, ang bait mo talaga. Oo anak, parang malungkot ka. Nakita ko po kasi yung dati kong kaklase. Apo, doon ka muna ah. Sino? Yung nakabuntis sa'yo? Asan siya? Hindi po. Yung kaklase ko po noon. Gusto daw po niya ulit manligaw. Alam na ba niya na may anak ka na? Baka mamaya iiwan ka rin niya, balang araw. Yun na nga po. Baka lokohin niya din ako. Gaya ng ama ng anak ko. Anak, kilalanin mo munang mabuti ang manliligaw mo. Iba na yung panahon ngayon. Opo, Tay. Salamat po pala. Dahil hindi niyo po kami pinabayaan ng anak ko. Anak kita, di kita pwedeng pabayaan. Kayo ng apo ko. Sige po, Tay. Magluluto po muna ako ng uulamin natin. Sige. Hana, magandang araw. Magandang araw din, Migs. Upo ka. Bakit pala napunta ka dito? Aakyat sana ako ng ligaw. Migs, ang daming babae dyan. Huwag na ako. Mahal kita, Hana. Kung maaari, bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon para mahalin ka. Migs, bakit ako pa? Ano lang sasabihin ng magulang mo? Na isang disgrasyado yung kasintahan mo? Wala akong pakialam kung anong sasabihin nila sa'yo o sa atin. Ang mahalaga, mahal kita. Ayoko na kasing maulit yung nangyari sa akin. Yung nagmahal ako, tapos iniwan lang. Ibahin mo ako, Hana. Hindi ako kagaya ni Chris. Pag-isipan ko muna, Migs. Maghihintay ako, Hana, na mahalin mo ako. Oo anak, may bisita ka ata. Tay, si Migs po pala, ang dati kong kaklase. Mano po, tito? Kawan ka ng Diyos. Bakit ka pala naparito? Aakyat po sana ako ng ligaw sa anak nyo, tito. Alam mo na ba na may anak si Hana? Alam ko po, tito. Baka mamaya niyan, lukuhin mo lang din siya.
Magtiwala po kayo sa akin, Tito. Hindi ko po siya sasaktan at lolokohin. Pangako. Pangako mo yan ha. Sa oras na niloko mo itong anak ko, huwag ka nang magpapakita sa akin. Opo, Tito. Mabuti naman nagkakaintindihan tayo. Sige, maiwan ko muna kayo dito. Hana, ka muna bahala kay Megs. Apo, Tay. Oh, Migs. Narinig mo naman siguro yung mga sinabi ng tatay ko. Oo, Ana. Narinig ko. Gusto mo mamasyal tayo bukas? Sakto wala akong pasok. Isama mo yung anak mo. Sige, Migs. Papaalam muna kami kay tatay. Sige, Ana. Tutuloy na ako. Sige, mag-ingat ka. Pasensya na kung natagalan ako. Okay lang yun, Migs. Nagustuhan ba ni Dib yung binigay kong laruan sa kanya? Oo, tuwang-tuwa nga yung anak ko. Ngayon lang kasi siya nabilhan ng laruan. Kumusta na kayo? Parang ang sa inyong dalawa. Oh, parang nakakita kayo ng multo ah. Chris, anong ginagawa mo dito? Dadalawin ko lang sana yung anak ko. Pati na rin ikaw, Hana. Ang lakas naman ng loob mo. Nasabihin na may anak ka. Kahit na anong sabihin mo, may anak pa rin ako sa'yo. Ikaw, Migs, anong ginagawa mo dito? Dinadalaw ko lang si Ana. Huwag mo sabihin nililigawan mo si Hana. Hindi nanliligaw sa akin si Migs. Dahil kasintahan ko siya. Talaga, Migs? Pinatulan mo to si Hana? Mabait si Migs. At ang pagkakatiwalaan. Mahal niya ako at ang anak ko. At isa pa, hindi naman sa itsura ng isang tao makikita ang tunay na pagmamahal, kundi sa malinis na intensyon nito. Ang dami mong sinasabi. Migs, pwedeng umalis ka muna at mag-uusap muna kami ng ina ng anak ko. Huwag kang umalis, Migs. Dito ka lang sa tabi ko. Ikaw dapat ang umalis. Huwag kang mag-alala, Ana. Hindi kita pababayaan. Huwag ka nga mangingalam dito, Migs. Aalis ka ba, Chris? O tatawag ako sa barangay? Di pa tayo tapos, Hana. Kukunin ko ang anak ko. Umalis ka na! Isa ka pa. Pasensya ka na, ha? Nagkasagutan pa tuloy kayo ni Chris. Ako dapat ang humingi ng pasensya sa'yo. Kasi, nadami ka pa sa problema ko. Wala yun, Hana. Basta mahal kita. Dadamain kita sa lahat ng mga problema mo. Mahal din kita, Migs.